isa. Hihingi lang ka na. The basic knowledge on how to build. Susubukan ko po mag-build alone. At ito nga po ang rebuild ko mag-isa. It's ST Unicorn Gundam 03 Phoenix. At ayun po. Meron master grade nito ang partner ko. At ito nga po yung nasa turntable na nasa right side ko right now. Sobrang gustong gusto ko po nitong kit na to. And I really like the color also. So ayun nga guys. Unbox na rin po natin ito. Ito nga po ang nilalaman nito. Compare sa MG, napakaunti lang po ng parts nito. At compare sa MG na pinapraktisan ko, mas madami po ang malalaking parts niya at unti lang po ang maliliit na parts. Which is good sa kagaya ko pong beginner. It consists lang po with 2 sets of runners and a manual. This is what inside the manual. Meron lang po siyang 1 hanggang 1 to 10 instructions. Ayun po. 1 to 5 sa unahan and then 6 to 10 sa likuran. As you can see, merong instructions sa taas at meron din sa baba. At yung sa taas po, instructions sa pag-assemble using ST frame. At yun nga ang kit na meron lang tayo ngayon. Yung nasa baba naman, instructions sa pag-assemble kasama ng CS frame which according sa manual ay not included sa kit na ito at can be sold separately. The CS frame can actually boost the size of your kit. Ayun nga po, buksan na nga po natin ito. Ang first set ng runner ay meron 2 runners and 1 decals or sticker. Ang next set naman ay merong 3 runners at ito na nga po lahat. These are the tools na maaari kong gamitin. Cutter, tweezer, nipper, at file. Guys, I'm not a professional. Gaya nga ng sabi ko, first time ko mag-build. Any advice guys, paano ko pa ma-improve ang pag-build? Please comment down below. So, ayun po. Sisimulan ko na ang pag-build. Keep on watching. Thank you very much.
Thank you so much for watching. Please like, subscribe, and share nyo na rin po.